Hello mga friends! Welcome po sa another episode ng Kusina ni Bibay. Ngayon po tayo ay gagawa ng Paksiw Na Pata. Then here are the ingredients. Una ay ating ilalaga ang pata ng 15 minutes sa mainit na tubig. Then after 15 minutes, atin po itong hahanguin at ating huhugasan. Kaya po natin ito inuhugasan is para mawala po yung mga dugo na natitira at yung mga excess oil na kumapit sa kanya. Hindi po pala kumapit sa kanya, kundi galing sa kanya. Then after po nating hugasan, siya ay ibabalik natin para lutuin. Lalagyan natin ng bawang, sibuyas, dahon ng laurel, at saka po pamintang buo. Then this time, lalagyan po natin siya ng 2 cups of water. Huwag po ninyong kakalimutang mag-subscribe. Then after this, we will simmer this for 45 minutes. Next is, we will add 3 tablespoons of vinegar and soy sauce. Huwag po natin hahaluin, then hayaan lang po natin siyang walang takip. Next is atin pong ilalagay ang puno ng saging. Ay, bulaklak pala ng saging. Then we will add 1/2 cup of brown sugar. And now we will add 1/2 cup of oyster sauce. Then, pwede po natin siyang lagyan ng black ground pepper to taste. And then, simmer for 2 minutes. And then, tapos na po siya. Pwede na po natin siyang ihain. Hope you like our recipe. Then, don't forget to subscribe, like, and share. And enjoy cooking.